Yun, kadali. Yan. Full shot. Full. Bravo. Nakadalawa ka na yan, di ba? Apat. Hey, kalaban. Luplabo. Uwi luplabo. Tumak na bravo ha. Malaki yata yan ha. Yo! Remix TV. Dito kami ngayon sa laot. Kasama ko si Unik Drummer. Yan. Gagawa ng ano yan ginagawa mo? Pangkab, pantambol. Pangtambol. Babanat saka si Tiberto. Tambol. Tatlo kami yun, tatlo. Abangan na lang. So, yun. Ano yan? Halaban. Halaban? Malaki yata yan ah. Yo! Yeah. Oh my God! Wow! Yes! Yo! Danggit uli, danggit. Kapag hindi malalaki ang tiyan ngayon kaysa nung unang ato. Ang mga gutom na yan, para ka makitlog na no? Makakitlog na yata. Yun, mga kawarimix tuloy-tuloy lang. Katulugan na eh. Yun, kadali. Ano yan? Yan, tambol. Siya, tambol. Tambol. Tumix. Laplabo yun, laplabo. Laplabo, huli laplabo. Laplabo. Tumak na laplabo ha. Laplopper. Sub, nabuhay. Malikuban natin. Manik. Nawan lang sa mga bay. Lawagan ng ginigyan. Yun. Lawagan. Hindi manahan ng kapatid. Lawagan ng tatay at kakakap yung. Sumibat ng lawagan. Dali. Napod. Dali na. Dito naman. Kabay. Tambol. Tambol. Kalaki oh. Kabay dako. Kabay. Ano? Malaki. Saya. Ako.
Sayang kawil ko nautod. Bay. Utol. Mali pagkatali ko nung nakaw. Tap. Oo, tama. Ha? Tama. Hindi yung sa ano? Sa lugtungan, sa ano? Puno. Pagkatali ko. Yun, nakadali. Dito. Ito ang gawa. Bay. Oh. Tingnan mo bay. Tambol, tambols. Tambols. Ilang butod, baka andyan yung kawil ko. Bay, tambol bay. Tambol. Hindi na tumaas si Bantog. Tumaas si Bantog. Ulan. Namahalan na siya ulan. Bantog siya. Mula ulit simulot ka na. Al. Bayman. Nabalik yun. Sariwa. Kasariwa. Ito naman. Ano lang? Tambol. Tambols. Bisaya, dangkit. Tagalog tambol. Waray. Itong. Gawa ko. Putol kasi yung sa akin. No? Ganda-ganda yung ano mo? Pang ilalim. Yan na po. Yan na po.
bay. Uy. Uy, napunta tambol bay. Yan po. Bay. Ta, kabuhay na po. Ana. Wala, wala pa, wala po. Yun. Gawa na ako. Magda kayo yun. Ito. Boy, dali na. Okay na, para lang. Aba, aba. Kailangan pala hindi perasahin kasi baka makawala. Maputol eh. Hindi kasi pwede dito yung makapal na tansi kasi ayos na hakip. Bye. Oh, kalapan na eh, kalapan. Oh my God! Eh, Nagatinik yan bay, masakit. Iba dapat tayo. Ba to? Malayo pun siya nagtitikwali. Wali nga dito. Wali. Tingnan natin bay, baka hindi naka-play bay. Uy! Wala bay, sayang. Bay, sayang bay. Bad na po. Uy, yun. Ani. Bad na po. Ayan na. Bad, palakas eh. Nabibigla ako eh. Lakas. Bay, alalapan eh. Ay, Tubak na. yung mga kasama eh. Sarap yun eh. Bad lakas. Mahirap ang tambol. Ha? Ganda mo ang tambol may tingga. Mahirap. Mahirap. Ako magkayo bay. Pwede malupit. Siya, ayun patanggal bay.
Kalibutan, diba? Tumahan ko lang ngayon. Lamig. Ayos na. Bay. Parang swerte tayo ngayon, bay. Bay. May swerte ngayon yung mga ano, mga Waramix. Galing niya sa laot, oh. Sumama sa amin. Ipag. Puyat pa yan, puyat. Di mo na kami makatugtog, gawa ng may mga trabaho yung iba. Kaya dito muna kami sa pangingisda. Wow. Kung nabasa ko yan ating YouTube Na, na nag-video daw kita na Waramix. Kailangan tinututukaran din ngayon sa dalo. Kita ko may nabasa ko nag-video daw kita. ay na, uy, wala man. Sayang. Kailangan ko lang tinutukaran talaga. Gira. Waramix. Dapat tayo ngayon, kailangan isda muna tayo para may paano muna sa pamilya. Tayo naman. Ikot siya eh, oh. Sakyan tinamaan. Kailangan ng rubod ka, no? Ano? Pag-hindi nga ito.
bay, huli naman. Huli naman niya ito, Mark. Lusot-lusot eh oh. Yung kawil namin, double action. Meron sa baba, meron sa taas. Tag-sibin. Ang balang tag-sibin. Double action. Ano lang to, 6 na ipa yung kinakawilan namin ng danggit. Mababaw lang siya. Bahay siguro dito ng mga danggit, mga kawaray mix. Nung nakaraan dito rin kami nakadali, kaya binalikan namin. Tambayan siguro ito nila dito. Subscribe nyo yung mga kaangkor o remix para maganda ang buhay. Fishing din yan, maganda ng mga huli nila doon. Tiro doon si Dodong Busero. Ay, puto. Nirabnot eh. Nagulat ako eh. Narunot. Nirabnot. Ay siya, kalakas naman eh. Dapat pala dahan-dahan lang. Bawa lang yan. Tapos yung pinagtanungan ko, kinabukasan, lumapit sa amin. Ano ulit niyo? Itong baka, ilang piraso daw. Ali! Uy, tubak. Babalik-balik. Uy! Oh, malakas oh. At talagang hindi na pa ilalim. Oh! Ay, kala ka ano pala eh. 5 fingers. Hindi pa ilalim eh. Hindi na pa ilalim. Bay. Tambol na po. Tambols. Oh. Tambol. Medyo maliit eh, bay. Malaki mamaya pa daw. Ano pa? Mamasya pa. Shout out kay Ronel Ribuya ng Wawatres. Gandang araw sa Ibay. Ronel Ribuya. Aba, ay dali pa ba? Uy siya, nakawala pa. Ay dali na. Dali na, nakawala pa eh. Agap-isan. Bay. Dah, kawala mong bay. Dali na. Wala pa. Gaya-gaya ka sa akin eh. Sayang bay. Malaki pa naman. Pain namin, dilis uli. Paborito ng danggit yung dilis.
Ito lang bay, pagpain bay, hindi dilis bay. Ito lang. Iikot mo lang dito sa kawin. Ganyan. Para yung tambulin yung mahirapang kumain bay. Malaki yan. Bayan yung sukus na tanis. Bayan ko ano. Ito mana. Walang box siguro. Wala. Ito. Siya, wala niya. Tampa. Nabalagbag, nabalagbag. Ino pala ba? Hindi ko na nalaman. Nasabitan. Yan na bay. Wala. Bali na. Dali. Dali na bay. Dandaan lang. Kay maraming nakakautod. Marami nagkakaputol. Sayang pag nababalagbag. Kakabuhi. Nakakabuhi. Bay, kayo nabalagbag nun bay. Matiyan. Nabalagbag. Muntik na magkabuhi bay. Yan pala matigas sinain. Tama na nga bilat dito. Ha? Sige na sa meter na ito, di kami tama na may bukol. Tama. Wala yan. Tuwad na sa tuwad. Ah. Ano na. Aba, siya na laban. Relax ka lang. Relax ka lang. Bay, pae namin bay, dilis na may asin. Mukhang sa tiyan din yata tinamaan. Dilis na may asin. Ayaw magpahila sa taas. Siya, kaya naman pala. Ay hindi, aba! Malaki na eh. Isang uso pala. Kaya pala lumalaban, medyo magaspang na. Magaspang na talaga. Ayun bay, yung tambol kumakain na ngayon ng dilis na may asin. Mamahirap Aray ko. na kasi. May ginagawa ng ginamos. Nako. Nakain na sila ng ginamos na dilis. Ano bay? Yan na po bay. Huli na po. Tambol bay. Tagalog malaki. Malaking tambol. Ayun, nadakadali rin. Sa Bisaya, Ay, siya! danggit na dako. Fish. Ito. Nakaputod. Sayang. Hindi mabuhay kung hindi sisirin. Bali din. Yan bay, sigit na po. Ito. Buli na po bay. Ulihan. Yan na po bay. Uli naman bay. Uy, umumuti sa ilalim mo. Sa huli ka pala ka. Uli na pala eh. Balagbag yan. Burusag. Ay, di na bay. Kaya nguman na ako nga dako bay. Guti ay man jay. Balagbag. Uy! Ito. Mukhang tiyan din yata ito ah. Kanina lang mga kasi. Pero kung mabubuwasan, kadali na naman. Ayun na.
Na. Siya, bigas pa. Oh. Grab. Dito mga kawala. Dalawang tangkab sumabit. Aray ko. Ganda ang bay kay murag hapdos na makatunog bay. Murag ngut-ngut ba? Ngut-ngut. Ngut-ngut na mahapdos. Tagalog sakit. Masakit. Bisaya malara. Malara bay. Masakit yung tinik ng tangkit. Nahulog ko yung isang pain ko. Tika doon yung nagpipistahan. Lapot bay. Ano naman? Meron gat lapot. Bay. Oh, Bol. Uli na po. Waray. Dakop na liwat. sa mga hindi pa nakaka-subscribe sa channel namin, subscribe nyo na para sa mga upload namin mapanood nyo. Meron pang matindi, medyo malakas lang ngayong amihan, meron pang matindihan to. Pupunta kami dun sa China Sea, South China Sea. Yun ang dadayuhin namin pag mga umalma na. Medyo malakas pa kasi ngayong amihan, gawa hindi kami makalato malayo. Harapin natin yan lang. Pagkawagan ng Ang kalma na, doon naman kami sa South China Sea. Abusin namin yan. Pero nakadupad yung ugat ko sa pagkakas. Kung na ulit na yung puno dito. Masada ka lang na puno na puno. Sa buwan na. Maray na itong. May lagpong puti ay. Nagpalunod lang kuwan basta masulog. Patay ito, patay. Patay nga nuos. Murag tingag manibay. Murag tingag. Tawag sa ano, Tagalog. Ayun, Liglig. mukhang liglig din ito. Bumigla eh. Tawag sa bay sa waray. Tingag. Siya eh, tingag nga. Tingag na itong. Are oh, tingag. Tumigdala kumagat. Tingig. Mga waray, kumusta ka mo dida? Kumusta dida summer? Summer nga naliti. Mga waray. Madaram Yan mo na, sa sindo mga waray, kumusta ka mong natang? Ano? Mukhang ano to? Tingag. Ang tingag. Oh, sabi na nga, oh, tingag. Talaga. Kada mo tingag din eh, nagpapa-account dilis natin yung kada mo dilis na mula ko. Ginaago lang ni Robiano. Nahulog aago daw. Sipa dito basta dilis. Patay sa timbo dito din sa maral dalog lang. Pipilak ko lang nga, pipilak. May ito na pananamong tambol din eh. Nagpilak man ako. Nagsumbara niyo. Pilak ko sa kadara kong tingag. Tila ka tapo dyan eh. Ngayon na kanila kaunahan. Dito hindi na pundo. Bakay ginsiba na akong tilak. Tambol, kaduha. Ta. Magpahali na yung tambol. Kaya ka na ng abang. Upay kayo nagpaabat. Dali. Oh, bay.